Preview. So what's up sa mga lahat ng kapantat natin dyan all around the globe. May pupuntahan po tayo ngayon. Pupunta po tayo ngayon dito sa may Daang Kalikasan! Yeah, alright. Kasama ko ngayon sa car si Banong TV. Hi! Tulog si Maine. Tulog. Tapos kasama rin po natin si Jonah Negra. Ano yung saya mga kanegra? Siyempre yung kanina yung maingay dyan si Apollonius Vlog. Hey, mga kakonsa! Alright. So abang-abang lang guys. Yan, alright. So ayun guys, naganap po kami ng spot. Tapos dito po kami magtatanim mamaya ng ilang-ilang. Yan. Follow niya, Jack Banong TV, Kelvin J, tapos yung si Fred Mars yan. Tapos Jonah Negra, Jackie Ringo Vlogs, Mars B, yan. So ayun guys, bali yung nakikita nyo dyan is buong mga tarom daw po yan, sabi po nila yan. So ayan guys, yung makikita nyo po dyan, sabi po nila is tanaw na po yung buong mga tarom yan. Tapos yan, nakikita nyo yan guys, Sea of Clouds, alright, rock and roll. Yan, what's up mga kapantat, sa lahat ng kapantat dyan all around the globe. Nandito po tayo ngayon sa may Daang Kalikasan. Sea of Clouds. So yun guys, mag-start na po kami ng tree planting. Magtatanim po kami ng ilang-ilang. Tapos nakikita nyo po yan guys, wala na po tayong makita dahil sa Sea of Clouds dito. Nandito tayo ngayon sa may Magillas Hill. Unang stopover po natin, Apollonius Vlogs. Yan, alright, yan. Sayaw mo pa baby. Yan, Apollonius Vlog. Yan, nandito tayo ngayon. Sea of Clouds. So, after this moment, magtatanim na po ako ng ilang-ilang. Okay, so, mapakita ko sa inyo kung paano siya itanim. Una, dapat may butas. Pangalawa, dapat meron kayo dito. Kung wala kayo ito, hanapin nyo lang si Kuya Kokwa. Babalikan mo ba siya? Oo, ibabaon ko. Pagkabaon niyan, may dilig. Pangatlo, siyempre kung meron ng butas, ilalagay natin yung Tapalan seedling yung butas. tawag dito. Tama ba? Seedling. O. So, ilalagay na natin. Ganito ba, kuya? Nagtitiktok sila. Ganun ko lang alam na eh. TikTokers yan. Ayan, tatanim na si Kelvin J. Gubatan. At syempre, kapag nagtanim yan, May kasamang sayaw. Doon. Sarap ka dito. Touch by touch. Yan, touch by touch. Luto nyo ako Hindi, joke lang yun. Sayaw kayo with energy. Paano yung energy niya? Yan. So, andito na po tayo sa Magillas Hill at ngayon magtatanim tayo ng ilang-ilang. Dito magtanim. Sapat ko na may butas. Yan. Naalala mo, dito na
may music ah. Patang na yung ko dyan. Patang na. So ayan, nakapagtanim na po tayo. Uwi tayo, let's go! Intro ka rin. Anti baka ko eh. Pagbayaran sa'yo. Paro siya, ko niya. Ano nga naman? Hapon naman to, hapon. Okay na eh. Man-intro ka na eh. Hapon ko ba? Tanan intro ala. Ayan, so magtatanim na po si... So ayan, magtatanim na po tayo sa don't forget to subscribe Barong TV and the Everside. Wala matuba man. Papansin talaga, magkresto ko ah. Ay, pala lang. Nandito. Happy. So ganito po magtanim, ulit laba ya ulit sa langit. Guys, ganun. Kasi sabi nila pag masaya ka daw, mas magandang mabuhay yung halaman. Sige lang, puro pa isip. So ito po. Wait lang, isusum natin ng konti. Oh my God! Happy. Double lang. Depende sa'yo. Mantanam ka lang ba? May explain ka? Kakatulog ko. Salita ka ba na salita? So ganito po guys, yung magtanim. Basta wag kayo magtanim na puro lupak na lang. Dan guys, ang bagal kasi raya. Ay may rasuman edit. Ang talalama, puro boses ni Jonah. One more na lang daw. Pila mo na yan. Ito si Fred Mars ka mo. Game na. Huwag na kayong malapit si Rin. Oh, tingin dito. Game na ba? Oh, game na. Magano? Picture. Napano si Katas? Labas dila. Uy, ganyan, labas dila. Labas dila daw. Tag natin mga jowa nila. Hoy! May mag-iwalay. Yun na. Masaya ka na. Ito na. Papansin. Baka to sim. Game. Oh, game na. Seated ka? Ano ipapangalan niyo sa niyo? Panggyugyug si Limang. Kipantat. Akipanta. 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 Baon mo na, Ellie. Pag nadidiligan ko to ha, pag nabaon ko ha. May pala. Sige man tabon. Ay, oo. Iayos mo muna. Pinatayo ko na. Marunong ako magpatayo mo. Bilisan mo. Maga-maga. Ba't ka galit? Babay mo din. Palami yung putik mo eh. Ayan, gawin na. Yeah, rock and roll. Opa! Woo! So yan guys, tapos na po kami nag-tree planting yan. Pupunta po kami sa next stop over. Stop over yan, guys. Nakikita nyo yan, si Jackie Ringo Vlog sa likod. Yan, nag-e-echo siya. Yan, alright. Tapos si Jonah Negra in the house sa Polonius Vlogs. Yan. Yan mga nakikita nyo po yan. Yan, so pagkikita nyo talaga, dala-dala yung pala. Yan, may dala po akong pala, souvenir ko na po. Yan, so nakikita yan guys. Kanina nung nag-video tayo, halos tanaw pa natin yan. Ngayon hindi na. Dahil sa sea of clouds. Alright, yan. Tapos ngayon, yan, nakikita nyo yan. Yan. At medyo umaambon-ambon na po siya ngayon. Alright. Yeah, rock and roll! Okay, so papunta na kami. So ayun guys, nandito po tayo ngayon sa my second highest peak po ng Daang Kalikasan. Yan. Nandito po tayo ngayon para promote po natin yung agritourism dito sa amin sa Pangasinan. Alright? Daan Kalikasan. Kasama po natin si Polonius Vlog. So Daan Kalikasan guys. So yan po. So ito po yung Daang Kalikasan. Magbabackdive po siya. Una po yung mukha yan. Papakita po namin sa inyo yung view po ng Daang Cave. Alright! Yan!
So ayun guys, pauwi na po kami. Katapos lang po namin, galing kami ng Daang Kalikasan. Yan. So pauwi na po kami sa aming mga sari-sariling tahanan. Maraming salamat po sa sponsor po namin, kay Mayor Leopoldo Paul Batawil ng Lingayen, Pangasinan, sa kanyang anak na si Angela Batawil. Yan. Tapos siyempre sa sponsor namin sa Ilang-Ilang Resort, kay Councilor JM Crisostomo ng Lingayen at kay Councilor Rick Pastor ng mga Taram, Pangasinan. So yun, maraming salamat po, and hopefully makagawa ulit kami ng panibagong vlog together with the team Palaman. Alright, rock and roll and goodbye.